Uy, nang request ko kahiga si Lara. Good morning! Morning guys! Ayan tayo. Nagluto si Mama ng isda. Magaling magluto si Mama. Ito maganda kasi walang scales. Ito. At saka, ano to? Pakita din mo. Anong Tagalog nito, Kel? Eh? Tagalog ano ma? Binigang na isda. Hindi. Tinuwa. Tinola. Tinolang isda. Tinolang isda pala ito. Tikman natin. Wow! Bilang Wow! oy. Ang sarap! Sarap! Hindi ka sabo mo eh. Proud Te! gid. Kain, te! Ma, proud mo gigay ko nimo. Alik, te! Mukbang, te! What that? Yung sa Facebook, may mata. Cute kayo. Kain tayo, guys. Kain tayo, guys. Kil, magtagalog ka, Kil. Ikaw na Tagalog pa. Tagalog. Yun na vlog na. Kung naging vlogger ka na, magbablog daw si Mark. Kain, te! Pulaan lagi ng tiktan or lagi naroon balay perme. Tagalog, Kil. Lang yung subtitle. Lagi. Ang hirap mag-edit. Subtitle pa more. Masakto rin ang tubig sa imong labat eh. Pakita ko diri mo. Basig i-hire ka si Ma. Kung sa ingredients, ano eh? Ay saba, ay saba. Nanay bayad ang ingredients ni Mama. Sige, kamatis. Kuan. Saba mo. Pili pala. Pero nanay sekretos Mama. Sikreto yung malapit. Si Wiwin guys, tulong ko. Yamers. Isa lang natira. Opo, mago. Isa. Hi, Kate! Sige, magugluto dahil. Linis siya ng aircon, guys. Filter na, Kel? Filter eh. Dili aircon ko lang Ah, filter lang pala. tayo na tiyata natin. Ikaw, handyman, buddy? Ano yan? Ah, sige, sige. Okay na. Tara. What? Yan malagay, Kel. Eh, tara, wait, Hi! Hi sa akong vlog. Hello. Lada ko. Vlog, sugod na. Ako ba, narang ka diri. Wow! Amazing! Awa, ikaw rin po na lang. Yung pagkamiyan ko, lahat. Na! Ikaw rin po. Kasi ba, Tinanggalan ng alikabok kasi hindi na daw umaano yung aircon. Namin ka pang bugas. Kita lang. Ako yan. Oh, Charles. Tuloy ko. Kain na naman kami, guys. Dito lang ako nag-edit ako ng video. So, natapos ko na siya. Tapos, na-upload na din yung isa. Yay! Para mamaya yun. Magluluto ako mamaya, Akil. Samahan mo ako sa palengke, ha? Yours. Matuloy ka. Palengke pa. Tapos, samahan mo ako, Kil. Madlo ka? O, pwede din. Pwede din. Diyan lang naman, diba? Sa ano? Lapit lang naman. Lakarin lang natin para makita ko yung palengke.
Tingnan ito siomay. Ito yung kinakain ni Dana na tuloy. Mark. Ito guys, yung kagabi nag-take out kami. Isang kagat, balat lahat. Tingnan nyo, puro balat. Masarap siya. No. Masarap siya, pero puro balat. Masarap yung sauce nila. Pero konti lang yung laman, uy. Konti lang talaga yung laman. Tingnan nyo. Na-scam ka, Kel? Ay, ito. Ay, wala din. Tingnan nyo. Damihan mo na lang ng sauce. Yung binili mo, balat ng siomay. Guys, mag-haul tayo, guys! Dito ako nag-film na ano. Ito yung setup ko. Dito si Mark. Dito ka, Kel. Nakareceive ako ng package today. Mauta mo dito eh. Ito, sige. Maingay, Kel. Sige, on mo daw. Okay lang yan. Okay lang yan, buddy. Diyan mo dito eh. Itulog ka dyan. May ano guys, nag-send. Galing to Taytay kasi may nakalagay dito Taytay, RTW, E&M, sari-sari. Salamat! Open natin to. Tapos meron, pinick up yung ano, yung kaibigan ni Mama kanina. Ito, galing Japan. Alams na. Ito muna tayo sa ating Taytay. Taytay haul. Lalagay ko yung information nito sa description box, ha. Ito, mga damit, guys. Wala, ang soft. Ang soft. Ay, maganda to. Ayan. Alam mo, ang soft ng ano, ha, tela, ha. Tapos, ang mumura lang nito dun. Hindi talaga ako nakapunta pa ng Taytay. Yun yung gustong-gusto kong puntahan talaga. Kaya lang, last time na umuwi kami ni Dan, ano daw, sobrang busy kasi around Christmas time yun. Tapos ako, okay lang ako. Si Dan kasi yung iniisip ko. Baka mahirapan yung tao. Kawawa naman eh. Ito, ay nice to. Gusto ko to, yung mga may collar. Maganda to, nakakatang. Ang ganda, Kil, oh. Sabi naman, Kil, ewan ko sa'yo. Ang ganda nito. I-try ko to sila. Salamat dito, ha. Ito ay char. Bigay ko to kay Mama. Off shoulder. Ang ganda ng kulay nito. Yan. Kasya siguro to kay Mama, eh. Ito naman. Ay, ang cute! Velvet! Ang ganda naman ito. Thank you very much. Ay, gusto ko to. Mark. Gusto ko to, Mark. Gusto ko itong kulay nito. Ganyan siya, oh. Tapos, meron siyang pa-bow. So, lagay mo yung bow dito. Ayan. Kita nyo ba? Eh, wait ha. Tarong sana to, ha. Ganyan ba? Ang cute. Ang ganda nito pang ano, pang autumn. Floral. Ay, ang ganda din ito na tela nito. Ay! Bigyan natin to kay Miss. Medyo malaki to sa akin. Pero ang cute, ha. Ang ganda ng kulay. Tapos gold pa yung hardware niya, oh. And double line pa siya, so hindi siya see-through. Salamat! Last one. Ang ganda ng tela do. Ay! Perfecto. Akin to. Perfecto pang Japan. Pink na pink. Turtleneck. Tapos long sleeve. Yay! Salamat! Anong ulit yun? Taytay RTW. Salamat. Salamat po. Inutusan ni Mama yung ano, yung kaibigan niya kunin tong package. Akala niya, kasi siya yung pinabayad ko eh, nung pagbayad nito. Kasi hindi tumatanggap yung seller ng PayPal. So, siya yung pinabayad ko. Kasi kailangan in Lolier or Cebuana or LBC. So, sabi niya, ano ba to? Kasi parang yung nabayaran niya, 8,000 nata. Sabi niya, ano ba to? Sabi ko, bag yan. Bag, guys. Galing Japan. Sa mga nagtatanong kung saan ko siya binili, sinesearch ko lang siya. Live selling bags, Japan location. Tapos, malalaman mo naman kung taga-Japan sila kasi sasabihin naman na Japan yung location nila. Alam mo yun? So, ito. Yung item talaga is 7,000 pesos. Meron akong dalawa dito, papakita ko sa inyo. Pero, including shipping at saka bayad sa LBC ata yung ginamit ni Mama, yun, umabot ng 8,000. Pero in fairness ha, ang bilis lang nito dumating. Akala ko
lang, door to door. Kaya hintay ako na hintay. Minessage ko pa yung seller. Sabi ko, bakit wala pa? Alis na ako sa Monday. Sabi niya, nandun na yan, ma'am. Pakicheck sa post office. I-check pala sa post office. Alam hindi ko natanggap kasi hintay ako na hintay. First time ko mag-order dito sa seller na to. Wala. Nagtitiwala lang kasi ako sa mga nagla-live. Parang feeling ko, hindi naman siguro sila manluloko. Bakit lang sila manluloko, diba? Kill, off na natin ha. Kasi ang ingay na, Kill. Malamig na yan, Kill. Ooh! Mark, may magugustuhan ka dito, buddy. Para sa'yo. Chocolate! May lakay-lakay pa. Thank you. Oops! May lip gloss! Nakita ko kasi sa package kanina, lagay lip gloss, chocolate, at saka bags. Lip gloss. Nasa ang bag eh. Dito, wait lang. Chocolate kill. Mga, gugustuhan to ni Wimin Makil. Ito. Patikim ha? Yung mga bag. Hindi naman siya bag. Ano? Clutch. Oh! Oh my gosh! And dadeng! Nasusok talaga si mama. Sabi niya, yan! Pag-receive mo ba? Yan! Yan lang! Relax lang. Relax ka lang dyan. Si mama yan? Nakita natin ito sa kanya. Ayaw niyo nito. Sabihin ni mama, ang pangit naman yan. Oh, Raquel. Makeup bag. Ito guys, vintage na Celine. Isa to ha, meron pang isa. Pila na. Amuyin natin. Ito yung gagibuhat dito. Kailan ba ito ginawa? 96? Ito ba hindi ko alam. Hindi ako marunong basta ng mga code. Pero nakalagay dito 96. Charme pa ganito pa si ate. Yung silika. Ganyan yung loob guys. Ang ganda pa ng loob. Hindi din siya mabaho. Mas mabaho yung Prada ko. Celine, Paris. Ganyan. Nakalagay made in Italy. Yan. Celine, Paris. Kung meron tong, alam mo yun, dito. Strap. Pwede na to, no? Wait, yung isa. Kinain mo na? Yung isa, ito yung gusto ko. This one. Sino yun? Ikaw? Wala! Clutch. Yan, same. Celine. Ang ganda pa talaga nito. Ayan. Ayan. Ano laman? Pabango. Yung parang dryer. Dryer sheet. Oy. So, ganyan siya sa loob. Hindi talaga siya mabaho. Meron nakalagay Celine Paris. Maganda to. Uy, clutch ba? Ganyan. Wow. Tapos, itong dalawang to, 7,000 pesos. Itong dalawa. Okay na, diba? Kasi ang gaganda ng quality nito. Ang tagal na nito, pero wala talagang walang floss. Char. Walang floss. Wala, ito lang. Yung nagre-wrinkle yung dito. Kita nyo ba yan? Dahil siguro sa paggamit. Feeling ko nga parang hindi ito ginamit eh. Ito wala. Wala talaga siya. Ang gaganda pa talaga. As in. Gusto ko kasi yung mga ganitong print, yung mga vintage. Ay, ang ganda. Kel, gusto mo ba yung aking mga bagong bag? Buti na lang, umabot do. Nice, Kel? Nice. Ito maganda to. Cute to, oh. Yay! Agay. Ang tugod. Bibili kami ni Mark ng kwek-kwek. Pakita ko to kay mama. Masyushock din si mama. Sabihin niya, what? You paid 8,000 for that? Hindi ko na, Kel. Parang makapag-kwek-kwek na tayo. Hindi ko eh. Yung maligo. Ito pa eh. Pero spider sa toilet. Sa baba ba may Ay, walang tubig dito. May powder. May spider. Sa baba. Ang laki. Tapos may dala-dala pang itlog. Nanganak. Takot sila sa spider. Lucky kasi ng laki ng itlog ng spider na yun. In fairness ha, ang bilis ng shipping. Parang mas mabilis pa ata yung galing Japan kaysa yung LBC ko.
Ayan, siguro ang dami kong hindi marireceive na package kasi wala, pauwi na ako sa Monday. Tapos yung mga package ko na parang sinend pa last week pa, wala pa, hindi pa dumarating. Mas lari ka dali. Dapat rin sa kubukas. Diretso gede. Pili kami kwek-kwek. Uy, pera! Uy, buang! Kunin mo yung pitaka ko na. Pitaka talaga. Pitak. Nagkahingi ng hingi kay mama. Galitin sa atin. Hindi na tayo pauwiin. Sa I Love Australia yan. Oh, dito oh, sa harap. Katabi ng itlog. Makil sa rin. Apat pa yung mata mo. Hindi mo pa makita. Hello, kids. Hello, kids. Asas mama? Ma? Kwek-kwek ka? Hindi ka? Asa wiwin? Background musical. Kapay mata. May lechon, oh. Ang dami na pala dito, Mark. Ata si Kwek-kwek. Ah, nandun pa rin si ate. Same lang, ha? Ano na, may bumbero. Ay, may sunog? Agoy. Pagis lang host lagi dira, sud lagi. Baka may sunog sa ano, sa loob. Nag-fire drill pala sila, guys. Ito yung tenda ni ate. Ito, binili ko to. Tapos yung kwek-kwek. Ito. 5 kwek-kwek, 20 pesos. Tapos ito masarap kasi meron silang pipino. Ingay naman ito na, guys. Ang ating kwek-kwek. Si Mark, isang kwek-kwek lang yung binili niya. So, kapag sinabi mo isang baso, 5 kwek-kwek, tapos 20 pesos. Tapos meron pang pipino. Masarap pa tong sauce nila, ate. Sila pa rin yung nagtitinda. Tapos yung tempura. Yan, guys. Tapos din, same sauce. Mangayo lang og gamay na rin. At saka oo. Lala, ano ba yan, Mark? Tsaka din, nilagyan din niya ng pipino. Tapos to, spicy. Akin to. Come on. Akin to. Ito yung ginagawa namin, nilalagay namin siya sa bowl para talaga ba? Masaw-saw. Masawsaw talaga sa sauce ng Yummers ni Yummers. Wala si Miss, nandun sa kanyang friends. Si Mama ayaw, si Wiwin din ayaw. Hindi kasi ako nag-lunch, nag-breakfast, pero hindi kasi ako mahilig mag-breakfast, diba? Hindi naman ako nag-breakfast talaga. Pero masarap kasi yung niluto ni Mama. In fairness kay Mama, nagluluto na siya. Sinasabi ko sa vlog ko na hindi siya nagluluto. Ngayon, nagluluto na siya, Kiel. Hangal. Kiel? Over good? Masarap to, guys, kasi may pipino. May pipino ba yung nyo dyan? Sauce nyo? Yummers to. Burn! Gara, good. Ngayon. Ang bilo kaya diraway. Good. Yan, Ano? sauce ba? Yummy. Yummers. Pipino de hante. Tilo yung pipino te. Halang. Pipino? Masarap talaga, guys, na sauce. Yung sauce yung dala na. Guys, laro tayo sa baba. Supportaan natin ang family business. Wait, Sakil! Kailangan ko ba yung cellphone ko? Pera! Yawat. Sige, hulgi ko, ha? Librehan kong mag-kill, guys. Ayan, 50 minutes. Wala na. Ubos na, kill. Laro tayo. Counter-Strike, guys. Ito lang yung alam ko. Ano to, kill? Easy. Normal lang, normal. Thank you. Sige, laro tayo, Kel. Ayay, uba. Sira, Kel. Okay, dalawa na. Wala na, lugi na tayo nito, Kel. Kangaroo. Kende yan. Ano yan? Ano yan, Kel? Hello! Yo, what's up? Yeah, boy.
Ready ko, Ken? Ay, away. Tulo lang ako kontra. Tulo lang. Sige, ready. Okay, ko ba starring dito yan? Starring mo. Hindi mo, tama ka ng wait ka. Ako na yung bang. Shout out yung John, shout out. Mag-vlog siya, Gross. Oh, higot. Shout out kay Icon. Gamer. Shout out. Shout out ka pala. Tara, wag ka. Wait na lang, gawas na lang. Ikaw meron ko. Ay, may boy ko. May na kayo, Job. Oo, may na kayo. Giawan na ko ni Job. Oh, may na kayo, Job. Di ba na lang ako? Sorry. Dea ka, dea. Ika, tuloy ko sa katakan mo na eh. Ha? Tulo lang. Mabuhi din o. Nagtapad lang. Uy, dea. Ayun, dea. Uy, may gabit ko na, Job. Ay, gabit na. Uy. Lakala ko kayo. Atang ka. Asa ka? Dapat lang. Tawal yan. Punta din. Ako'y baka Ken. Sige, wag up. Dahil tawa na lang. Dali mo ka ba lang? Uy, sila na yun. Barangay bala. Starring si Jude. Reload? G. Dali mo lang yun eh. Laro. Kulitan na akong ginabay. Ano? Hindi ka na. Kulitan na. Awa na kayo. Ako ba yan? Kulitan na tayo natin. Asa? G! Wala ka pala. Ginabulit ito na. Ginakuha na. Na. Nice. Hoy, daking. Ay mo ka ko kayo makawala. Hatag ng dating. Iyo sa ilang ako. Ilapay. Wala, guba na kaya kung malago. Meme. Bang. Ubas back. Bas. Bang. Ako may ball ko. 6. Ako na. Dinner tayo, guys. Iniinit ko lang yung yung niluto ni Mama kanina, yung tinulang isda. Ito. Konti na lang natira. Bibili kami ng isaw mamaya ni Mark. Mamayang gabi na, kapag snack. Kain kami. Meron pa ditong pritong isda. Si Mama din nagluto. Anong isda daw to, Kay? Bunbun? Ano yung sabi niya? Ito, maganda yung ganito kasi walang scales. Mabango pa. Mag-sauce tayo, Mark. Sarap yan. Nasabi ko ba kahapon na binigyan ako ng tatay ni Lyra ng biskotso, tapos yung 2 piyoyo. Salamat po. Nagpunta siya dito kahapon. May pinadala si Lyra ng phone. So yun, nagpunta talaga dito sa bahay. Nasabi ko ba yun kahapon? Yeah. Anyway, kinain na ni Merwin. Nagustuhan niya yung biskotso. Special biskotso galing Bacolod. Salamat po. Salamat, Day. May bata daw na guys, hingi ng hingi. Isa bibigyan ni Mark ng bean boozled. Dito lang, Kil. Huwag ka lumayo. Dito lang. Papiliin mo, Mark. Sino man yan? Ano na? Hindi. Isa lang ha? Isa lang. Kuha. Ako. Tilaw, isa. Ansa? Lami? Mabigat si Tati. Lami, dong? Lame, Tati. Pakuha sila tanan. Pakuha sila tanan kila asa lami. Sausa lang. Okay, kuha. Sausa lang. Pamong. Sausa lang. Ako'y. Sausa lang. Sige.
Uy, atos kawas! Hello. Sama pa na lasa. Si Boknoy. Likaw, si Boknoy. Da. Siya, lami siguro yan ha. Lami mo ah. Lami gini ya. Lain. Gini lami. Murag gamot yan. Unsa? Murag. Murag gamot. Ang gamot. Palang Ikaw, way lami, Job. Wala. Ha? Tambal. Laig lamig! Lasa tambal. Ang sagos. Sige pa. Okay. Kuha pa. Laig ko na kami! Nay, lami, dili. Ah, naman siya ni lami. Gaya. Sige, Boknoy. Siyat, mats. Pakuha si Boknoy. Pili kami ng kape. Ikaw. Siya. Gara kayo, gikol ka o no? Pato ba na dali si Buke. Lami mo ah. Tilawi daw. Sige na. Yun na yun. Yan, Oh, lami kay kajumjum oh. Masarap. yan bro. Oo, lami kay niya oh. Ka-job, lami. Lagi, yung bro. Okay, kuha mo brown. Brown. Ang brown. Punta niyo brown. Anong bro? Lagi. Sige. Usa-usa lang, Job ayo painangol Job. Lami kay brown. Mau pakai pagsound kawan Kulo na. kay brown. Sabi ya, Job gipalaon mo dyan. Oh. Lami tanan Job ulo. Gara-gara. Gara-gara mo. Walay lami dong. Bakit lami iwa bakit? Buhuan ay. Ito, kamu ha? Kaon tanan Job. Hindi na? Ang uban mo rak Hindi na nagbaho. Murag ang basura. Lami kay babo kaysa. Lami. Ang brown. Brown pa daw. Ulit. Hindi na nagbaho. Do you want to say hi to my vlog? Oh God. Are you filming? Yeah. I'm vlog. Hello. Oh man. Hello, vlog. I'm not hot. That's my old man right there. Let me see my forehead. There you go. I've been cleaning tonight. Guys, tapos na ako mag-skincare. Tapos na din kami mag-usap ni Dan. So, yun na yung vlog, guys. Thank you so much for watching. Please like this video kung na-enjoy nyo yung vlog today. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Hopefully tomorrow. Good night, guys. Be good. Good night. Mwah.